I have to feel something. Ang putay mong wak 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 wak. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Ang putay mong wak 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 wak. Parang mauragot pa lang talaga ang tugtog kayo ninyong video kagabra. The sound card, B8, Gibo, at mga Chinese, mga animal ka mga hayop ka mo, ang nakalagdig yung case matapos ang tugtog, iba man. Sabi ang pus nga ko sa imo, Lods. Alig ki ako ayi, luway-luwaya sa na pag, magngiri, magpus nga, luway-luway sa nata, baka magbigak ang putay. Yan, sabi ni Aidin, ako bera, Lods. Paano suyuon ang habo na sa imo? Sabi ko na pa mata susuyuon mo ang habo na sa imo? Yaon na dyan ang simbag, habo sa imo. Dagos susuyuon mo pa. Ano kang hayop ka? Ano yan sinusuyo mo? Santo? Once na magsabi na kaya nahabo na sa imo, maghanap ka na ni iba. Sayang kang panahon. Mapipila ang putay mo. Kumanap ka na ning makayod ka na. Diyan sa imong yapya. Maghanap ka na ni makayod kaya. Bako ka na duman sa may habo sa imo. Dumang ka sana sa gusto. Basta iwas ka lang sa mga amoritis. Dahil ang mga amoritis, teka talaga kayang papahingaloan. Dawa dugo na ang buray mo, makasta pa yan. Dawa kakaabot pa lang ang dugo mo, balbalan ka pa kaya. Wala dugo si itong kako, sabi ni Ayla, Policarpio ako bera. Ang apot mo kaya panggaro kas tao. Sige, dahil yan sa apot mo, i-dedicate ko sa imo ang song na iniyo. Ali pa, digdiyo, sa banwaan, kan United Arab Emirates, Boday. I-dedicate ko sa imo ang song na iniyo. Aileen Acobera. I have to feel something, to feel something. I have to feel something. Putay mong wak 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 wak. Yan, dyan sa mga wak wak. Ay, di na. Nag-uruli kita kang putay. Ay, bata-bata na kaya? Ano kayo na inuurulayan? Kakayot ka. Hello to Eugene Arvilla Nabwa. Ay, puta na sala. Hello kay Eugene Arvilla Nabwa. Hanapunta ito yung ini. Ay, aswang. Ay, nasala ipindot ko. Siguro destiny talaga iniyo sa imong sound na iniyo. Eugene Arvilla Nabwa. Buray garo may aaswang niyo at kanabangdi. Ay, di kayo itong nag-uuro pa. Ay, boray. Ay, itong nag-uuro pa. Yan pala si mga nag-uuro pa. Kayap na iniyo. So, bago ko pang hinanap, parapado ko niyo sa emo. Sabi ni Aileen, matibayan ka talaga. Ay, salamat. Sige, dahil sinabi mo na matibayan ako. Buray nina niya, makata na naman ako. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Ang botay mong wak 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 wak. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Ang botay mong wak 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 wak. Dawa mabata Lods masiraman. Ay, buray nina niya. Maampot. Maanglo. Mangiluhon masdan. Ay, baba ko nagsabi na ko sa inyo. Dahil ka na orlayan ang putay. Ayot ka na, mga animal. Hello kay Eugene Aberilla Nabwa. Hello dyan sa emo. Buray kayo yan. Iyon talaga sabi ni Lito Pante. Bonita Orgon. Uy, ita ko si Lito Pante. Ay ka magsasabing buray. Yaw na sa ngaran mo. Kasabi ka pa sa ng buray. Makakalso na natulos yan. Dahil ang apelido mo, yan, dyan is Pio Silito, Panti, Bonita, Uragon. Yan, buray ka yan. Dirito Kalson. Ay, buray nila. Buray na pa si Joko. Hayop yan, Bino. Hayop ka mo, garo ka mo mga boto. Dahil nito ko, ibo, takakarastan ko ka mo mga hayop ka mo. Ay, dito ka mga sulok-sulok talaga sa mga hayop ka mo. Uron to.
Garadan bagaan hayop. Binuburo-buro si Bicolano loko. Badil-badilong to, sarsak-sakot ko. Gadan. Ang hayop na animal na niyo. Oy, sa Indo. I have to keep something. To keep something. I have to keep something. Ay, wak, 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 wak. Siyo-silito panti, bonita o rago. Sige na naman ang ngiri. Toy, puri baka di ka panasap na. Malalatod ka na naman ni ina mo dyan. Oy, buray mag-araasikaso ka mo lalo na ngunyan may mga problema kita dyan, ano? O, dyan sa may mga bakanting oras, magdalan lang po kamo sa Takuyang Live. Ay, wala ko palang utak ko. Oh, hello, Oj, Auro. Ayun ka, Oj. Buray, dikit ka lang, ol. Oh, hello kay Jojo Auro. Hello dyan sa imo, buray ni ina mo. Salamat sa imo, Lodge. Napapaugma mo kami dawa binagyo ang Bicol na babawasan ang kamunduang ko sa imo. Salamat, Lord. Dahil dyan kanta naman kita ni I have to feel something. I have to feel something. Sige, mahanap naman kita ng ibang song. Ano nun? Kanta na ini yung hayop na ini yung animal. Sabi ni, ay, parang hindi na yung talaga si Solito. Parang siguradoon mo na yung nakasakna ka na. Nakasigid ka na sa Indo, nakatabang ka na, nakalaba, nakatitig, nakasamod, nakatrabaho ka na. Gabos na gibuhon dyan sa harong Indo, gibuhon mo na dagos. Halimbawa, natapos mo na aralan mo, dahon mo gabos na mga taong rayaon dyan sa harong Indo. Kung yan sasabihin mo, mga hayop ka mo, ginibok ko na gabos maghapon. Ako na nagluto, naglaba, nagugas plato, nagsamod, nagtitig, nagsablay, naglinig kung ano-ano. Tapos kamo, sige, nindo ang Facebook dyan. Baralingawan ko kamo. Yan, at yung gibuhon. Oh, hello dyan sa amigo kong nagdadala na vokalista kan Bandang Kunyan. Congratulations sa Bandang Kunyan. DJ Gomez dahil sindaan ang gana sa online battle of the band. Oh, dahil nagdadalan ang vokalista kan Bandang Kunyan. O yan, uga ako sa imong dedicated song. Ali pa sa China. I have to feel something. To feel something. I have to feel something. May putay na wak. May putay na wak da agore. Alerto ning vokalista kan Kunyan. Mahilig man niyo sa putay. Okay, Joselito, panty. Buri ni ina niya. Sabi ko sa imo, halion mo yan. Garan mo na panty. Kalibadbaran ako. At sige mo pa naman banggit ng Boray. Dagos ang apelido mo, may panty. Ano yan? Hayop na yan. Dijabo. Okay, Jason Arceo Riboyo. Ang putay mong may wak. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Ay mong wak. Si Christy rin ba, Edrab, binaraliktad man ang pangaran man kay niyo, manalatubon ko man niyo man. Michelle de Los Santos. Hello dyan sa imo, Michelle de Los Santos. Dawat ay pakabisto. Ang salamat sa pagdalan at sa pagsubaybay review sa sakuyang programa na Asinsado sa Radyo. Kaibanan si Jo Osabel. O iba yan ha. Burin ba ko yan itong mga nadadangog nindo. Niyo, si Jo Osabel. Bella, Bel. Bakong Bal. Binago na. Binago na. Ta version to. Jo Osabel. May kanta na naman ko sa imong I have to pay, I have to feel something. To feel something. I have to feel something. Jerry Bidodo, bura ng oras ng pati, hayop yan. Alas 11. Alas 11? O sige, mga alas 12, matapos na ang live ta. Ay, di po, kami mga nagpapararaw-raw na naman sa kuya, digdig. Ginuguro na naman ako. Anong gusto
daw kaniyong giribuhon sa buhay mga hayop. Ay, di talaga ko mga ganito. Ay, di po, na naman. Ano na naman itong gigibuhon ko digdiyo sa mga animal na rin. Karadan? Kasi Lola Santos, makawara ka talaga ng problema, idol. Oy, salamat. Diyan sa kada. O, diyan sa kada nagsasabi ni makawarang bublay. Masarong kanta kita ni. Madaan wak-wak potay. At ano man tabariniinan ni Muldos, paano man mga lapit na sadit. Uurulayan ta ang lapit na sadit. Dahil naitapik naman lang ni Ayen. Ang pisot na sadit, dahil nindo dapat minamaliit. Kapag iyan suminuksok sa saindong putay, ang mamamati nindo ay taka mo siguradong magkakairigit. Dawa yan sadit, matibay ang magsulpanit. Dawa sadit ang pisot, once na lumaog yan dyan sa imong tilapia, maring sika, matuog-tuog ka, mabirilog ang sa imong mata, makurupsit ang sa imong tubig. Di mo mali ito ng mga sasalit ang pisot. Mauurag yang kumakanin putay. Diyan sa niya napawi, dahil laralipot ang pisot, matibay magkakan, ang putay minaatot. Diba? Puta matitibay talaga yan, lalo na iniyo si Chano Piamonte, may kanta na, ay buri bagay niyo sa imo, Chano Piamonte. Chano Piamonte, Chano Piamonte, para katangin putay na wak-wak. Sige, aning putay na wak-wak si Chano Piamonte. Wala nang sente dyan. Nagdadala si Jancy Papagats Amador. Yung maniniyo ang saro sa mga barkada kong legit na amoritis. Legit na amoritis ni si Jan Papagats Amador. May mga ginigibo niyo matapos nagharanap niyo ng mga litrato ng babaeng nakautdol ang Mimi. Yan, mga hinaharanap kaya na yun ang mga ini-scout yan sa Facebook. Itong mga nakaurot-dol at suso, mga naka-irilpit ang lubot, mga hiling-hiling na ang karog, matapos itong nagkakaratoyan. Kasadit malanit. Yung tama niyong sabi ni Joselito Bonito Ragon, ang sadit malanit, anapisot. Yun yung sabi niya, ang sadit na pisot malanit. Ilalawag mo. Lusat. Ay, di ko tanawara. Ayaw na Google niyo, nag-urag-urag. Oops. Buti ka mag-urag-urag muna. Nagdalive ako, hayop mo na iniyo, hayop mo na Google mo niyo. Garo manikasta. Hayop na Google, sarot pa. So, yan inuurlayan ta. Basta ang pisot na sadit, nagiging malanit. Ilalaog mo sa talinga. Bakit ka magiging malanit ka na kung ilalaog mo sa pita? Hayop ka na yan, blade? Hayop na yan, may sima? Ano ka magiging malanit ang sadit na piso? Hayop manggaro yan na no? O tama manggaro yung sima? Hayop naging malanit. O baka garo sukot pa. Dahil once nasupot pa, aram nindo ang sapal, malanit yan sa laog ng putay. Aram nindo ang sapal na acid yan. May mga acid yan, may mga components yan na nakakapalanit ng kublit. Na kaya kung babalbagat tamok ng supot, malanit talaga yan. Dawa magkakula pa, magkadit pa, magbuto kayan. Basta may sapal, once na lumaog ang sapal dyan sa laog at sandong tilapia, malanit talaga yan. Niga sa gabos ng mga nagsasarabi na sadit na malanit. Yan ang simbag. Yan ang sadit na malanit dahil sa palon. Bari may nanoda na naman kamusta to. Makanta na naman kita. I have to feel something, so feel something.
I have to filter thing. Ako tayo mong wak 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 wak. Yan, galing na napapaugma. Sarong napapaugma. Harap mo, God bless, Los. Ay, salamat. Yan, galing na maraming salamat yan sa gabos na mga nauugma dawa dahil manindo sinishare ang live to, mga animal. Dahil ayos lang yan, dahil mag-share dahil dyan sa gabos ng mga viewers ta and si gabos ng mga suki ni Bicolano Loko Marayo pa, baka brand out pa duman sa inda o baka inaayos pa sa indang mga kuryente, mga linya, mga halat-halat na lang po kita. And then dyan po sa gabos ng mga madoronar, ano po, mga goods, mga noodles, bagas, o kung ano pa man na maidodonar nindo. Hanapon lang po nindo si Warren Katayanaw Berha, dumanindo sa iya dadarahon at sa indong mga donasyon. Ngaring maipaabot ayan dyan sa satuyang mga amigo, mga tugang, mga kaymanwa ng nangangaipon at sa tuyang ayuda, lalo na ngunyan sa panahon na ugapit ng kinataatubang ng mga rimalaso, mga kakundian dahil dito sa bagyong Rolly. Uy, hayop ka Rolly, boray ni ina mo, animal ka. Dahil sa imo, mayo na kaming mga masitas duman sa uma. Pero arang nindo, arang talaga kaya ng buhay. May mga nag-aarabot na problema, may nag-aarabot na mga kaugman. Ang maray sa buhay, dawa na kung ano pa man magabaton, o kung ano pa man ang mga problema na makakadanyar sa katuyang buhay, arap tagabos na makakaya ta iniyo. Asin sa mga masurunod na problema, magiging pusog na ang satuyang mga tulang, asin ang satuyang mga buot. Dahil na kita basta-basta matatanyog na kung ano pa man na problema. Depende na kung mas dakula pa duman si problema na inagihan mo dati. Pero ang masasabi ko, mas magiging pusog kita sa problemang itinatao sa tuya kan mahal na Diyos. Yan na po. Madali na ko magpastor. Bago ka mo magdaog sa sakuyang kapilya, madonate mo na kamo ng 20 pesos. Yan na. Baka magpagibo na si Bicolano Loko ng kapilya. Duman sa, duman sa Tampilipe. Duman ako magibo, sa kada misa, sa kada sarong oras, may malibot, may maanong sobre, o maabot sa indong sobre. Every hour, may malibot ng sobre. Ang minimum 20. Bawal maglaag barya, malalabot ang sobre. Dahil gagamitin pa ang sobre sa mga masurunod na taon. Yan plano ni Bicolano Loko. Maging pastor. Bakong hukagi ha, mga animal ka mo. Hello, Kibel Mac, marahin na hapon da. And Silito, ano mandalog at kayaon sa imo, masitas nindo. Yaon sa mo yan, masitas mi. At syempre, iniingatan mi yan. Mga love mi yan, mga tugang mi yan. Mas importante na yan sa manok ni Papa. Pre aram nindo ang mga masitas mo yan. Puta, mas importante na sa manok. Aram nindo to yung mga lalong na binayaan sa uma. Ang mga sinalbar lang si mga masitas. Dawa nga ni baga ito yung mga lahi na nindoot. Putang ina, nakasalbar pa. Puro si mga manok na kabiritay na duman sa tukaan. Mayo, pero di na inirintindi. Mas inintindi si masitas. Hello, ki Jeff Borromeo. Mudaha daw ko ni Malutong. Uyan, ang sarong mudang Malutong. Halik ki Bicolano Loko na ipinapaabot ki Jeff Borromeo. Buray ni ina mong animal ka. Thank you, Belma. Maray po kamo may masitas sa uma. Puta halo-halo. May masitas, may kasitas, may duot. Kung ano-ano pang mga nilalang na may hiling mong gulping mga udo pandamulag. Yan, hello pa dyan sa gabos ng mga nagdadaralan. Arang po dikit sa nakita. Taarap kan sabi ko sa indok na suba. Gumarayo pa man ang ibang mga kuryente. Kaya, intindido po yan. Kaya, dyan sa mga gusto pong magpaabot or mga naghahagan ng ayuda, i-refer ko po yan duman sa mga bistado kong mga opisyal sa barangay na harani dyan sa indong lugar, dyan sa indong barangay o dyan sa indong sityo. I-refer ko po
yan sa mga bistado, mga amigo kong mga kagawad o mga lokal na opisyales kan barangay. Lalo na duman sa naghahaganing ayuda na nasa Milaor. Okay, mga banabang pupunta ko. Duman sa Milaor, duman sa White Petals. Ay, di po ibang ayuda pala to. Ayuda pala to para sa mga amoritis. Itong mga luyos na ang pisot. Itong day na nakakapalang sa pisot. Itong mga 1 year na lang. Ay, bakit aning 1 year? Ano siguro mga sarumbola na lang. Babayaan na sila at sa indang pisot. Ano ito babayaan? Syempre, taday naman ginagamit. Ano ba man ka nagpaparatiner sa imo? Ang sa imo pisot na kunday na ginagamit. Babayaan ka talaga kayan, animal. Gamiton mo ang sa imong pisot habang amay pa. Dahil kasi naman para lusi. Yung maghanap ka ng ilusyon. Ay, pirto. Dahil ka maghanap ng ilusyon. Nababarabakitahon mo sa nauras-oras. Bako yan ang gusto kong sabihin. Maghanap ka ng ilusyon na makakaibanan mo sa gabos, sa kaugmahan, sa problema. Makakatabang mo sa gabos na bagay, dyan sa imong trabaho, dyan sa laog ka na harong. Makakakuanan mo, asin maugma ka mo pareho. And syempre, di na mawawara. At kiritoan. Syempre, di naman yan mawawara. Maugma ka mong duwa, maugma ka mong mag-boyfriend and girlfriend, nagkakaminuruotan ka mo, nagtatabangan ka mo sa gabos na trabaho. Diyan sa mga trabaho nindong duwa, naghahalkay ka mo ng mga informasyon nga rin mag-grow ka mo as a person. At tapos, arog ka inyo, nagkakaintindihan ka mo sa mga bagay-bagay. Rinirespeto nindo ang sa indong mga ideas and mga thoughts. And syempre sa bandang huri, dahil naman mawawara. Ang kirituan. Oh, diba? Sabi ni PJ Boray, ay biray pa lang, biray, bakong boray, puta napapasala ako. Iyo na, napasala na nga ni bagat at tatatsarat mo pa man to. Ito kaya nabasa na biray, huna ko, boray. Kaya di manindo ko tatsaran, ako napasala. Ay, di po talaga dahil ka mo maurontok ha. O sige, sarap pa. Ay, di po ganda? Ayop sana. Hello, dasay mo kay PJ Beray. Hello dyan sa imo. Buray, hain na daw si supsupon ko. Hain na si supsupon ko. Di po ba? Iba na masup-sup ko digdi. Ayan ka lang sa bulsa. Hayop yan. Uy, ang bulsa ko mayong labot. Baka ang iniisip nindo, ang bulsa ko may labot. Naghahanap ako ng supsupon. Ang supsupong cookiesot. Bako ko bako. Bip yang bip. Bip. Sabi ng tuker pamilaor. Bip. Duman kita Mirna. Duman sa White Petals. Buri, may nabanggit akong pangaran. Hayop yan. Garulugod mariresa na suki kita duman. Oh, sige, dahil nabanggit ko naman sana. Hello dyan sa imo. Kita Mirna. Dyan sa White Petals. Dyan sa Milaor. Hello dyan sa imo. Dyan. Kita Mirna. Na habang nagrararam ang banggi, nagagayon. Mga alas 9 ng banggi, burnina niya, garo aswang. Pero na kapag nag-aalas 2 na, niina niyang gayon kaya ni Cha Mirna. Lalo na kung babakalan mo ng ladies drink. Mauragon ang serbisyo kaya ni, mauragon ang serbisyo kaya ni Cha Mirna. Babakalan mo ng duwang ladies drink, ay talagang sasakuluhon ka na kayan. Mauragon pati talaga yan, gumiling-giling.
Buray siyuring show ni Cha Mirna, hayop na ngiri ako. Di po ka naghanap ng yelo, dagos ito yung mga nag-iernong duman sa inutan, di mayelo baga duman ano, nang ito yung bawal ni maramang to. Nagkuaning yelo duman si Cha Mirna, ginurugos-gos duman sa putay niya. Dagos, mga 10 minuto ginusgos sa putay niya, kinuhungit duman sa nagiinom. Ay, ta ni ina niya, grabe si Ilag grabe si Ilag habang hinuhungit. Grabe si Ilag habang ika man daw hungito ng yelo na ginusgos sa kita. Ade, sige, burnina niya makatapon na sila. I have to feel something, I have to feel something, ang kotay mong wak. Iputang white petals talaga kapon kaya. Bako yan white petals. Para makunta nung inapon pa yan na white petals. Dahil halion mo lang ang LS, white pita na. Diba? Puro dapat tayo mga puno na white petals. Dapat ang kapunon mo, white petals. Dahil laro din sabi ko sa iyo, makal sa bago, halion mo lang ang duwang letra, LS, white pita na. Adi, pagkiniina na. Yan na naman. Tagamiton mo na naman yan sa inuman. Dahil mo sabihin na hali sa to. Di po tabakat sabihin mo na naman hali sa imo. Mabalik si Bagyong Ruli sa hawhaw na yan. Mabalik si Bagyong Ruli sa hawhawan mong yan. Pero joke lang, borde man talaga mabalik si Bagyong Ruli. Animal na yan. Linusaw na yan. Lusaw na. Aning garo ito yung bagang mga 5 bisis nagsasalsal sa sarong aldaw. Lusaw nang nagluluwas, garo na tubig. Ang sabi ni Jeep Borromeo, black petals yan. Di patang iyan, sabi ni Jeep Borromeo. Aram-aram black petals. Baka bako manyelo ang ginusgus duman. Baka uring. Dahil naging black petals. O baka siguro nasusobrahan na nakasusulsog. Nasusobrahan na nakakahapiyak. O baka nila o ganing ladies drink. Ayop ta nila o ganing ladies drink ang pita. Sino ang animal na nakaisip ka na hayop na yan? Lalo o ganing ladies drink ang pita. Usmak man na hayop man na. Kasi naka-imbento pa yan. Sisakyan na pauso. Ini si Jeep Borromeo. Anong pauso kaya? Ang black na pita. Ay, siguro, gabos na naipintro mo naman sa white petals, ba ito mampita? Bata! Ayun sa nanay, imagine ko ba ito mampita, garo mapaaraton? Ay, di puta. Mangilo? Maanglo? Maampot? Dahil man nagnamit isaw, namit ipot. Hayop ka, Jeep Borromeo, animal ka. Dahil saluda ako sa imo. Buray dahil lamang. Ay, buray lamang dapalan siya. Nakanamit ni maitom na kita. Aber daw, ilamang kanta. Kung ano, mag-send ka daw sa itong video. Masend po, master. Dapat mag-send ka, master, ng video. Dapat sabihin mo, salamat Shopee and masend man master. Iputa na. Nagiging 16 naman ang satuyang viewers. Dawa brown out pa ang iba. Hello dyan sa Indo at salamat sa gabos sa mga nagsusubaybay. Ayan, dapat mga alas 12 matapos na ang satuyang live. Alam mo, pagkamuta, sabi ni Bilma. Ano pa man ito yung sasabihon? Mga gurang naman kita sa pagabos ng mga nagsusubaybay sa kuyang mga ate. Blinak ko na video sa page. Binan ko na. Ang gabos ng mga rayao ng video, mga nagsusubaybay, mga nagdadarala. Itong may mga edad ng mga amorites.
Borromeo. Ang saro sa mga legendary Amorites na nakaing pintro ng black na potay. I have to feel something, to feel something. I have to feel something na kaing pintro potay wakwak. I have to feel something, to feel something na kaing pintro ng potay na wakwak. Potay na wakwak. Si Jeep Borromeo. Bago si wakwak naging black. Siyempre, napangisi akong maray, sabi ni Vilma. Nida sa mga babae na sigyan ni Ricky, luway-luwayan sa nangnindo, bata sa putay, may magluwas na apgi. Si Gerabdo nindo, duwaan nguso nindo. Gansan nguso nindo, may naglulos dawa dyan man sa indong mga pita, may nalutag man dyan. Kaya luway-luway lang sa pagbuga kanirit. Kaya po, buray ba at bumulos dyan. Halimbawa, nasa auto ka mo, nasa jeep ka mo, o naglalakaw-lakaw ka mo habang nagdadala ng live, o halimbawa, yaon ka mo sa sala, nagdadalan ng live habang nakairigda, dagos may ibang mga tao, bigla na lang ka mo dyan, makibig-kibig. Kaya, luyahan sa nanindo ang nirit nindo, ha? Sabi ni Andrea Marie Britannico Ibarientos, watching from Marilao, Bulacan, ha, Magya. Hello dyan sa mga amigo and mga amiga na nagdadala. Hali pa dyan sa Bulacan. Lalo na si Andrea Marie Britannico Ibarientos, Boray ni Ena niyang alabaon, masaro, man animal, man ang pangaran, man sasakit, at naman talaga sumurat kung ika-grade 1, di out ang animal. Kasi nangaran kayo sa'yo, lalatumon ko. Andrea Marie Britannico Ibarientos sa Boray ni Ina niyang saro pa lang na hulpad, makukumpleto mo na. Mayo man naluwas. Sabi ni Vilma, Boray mayo na dang naluwas. Puta alam na. Ay, hayop. Sa Boray ni Ina niya yan. Alam na pala. Mag-isposar ka na. Hanapon mo na niyo si Jeep Borromeo. Ngarig day na makanamit ng black na potay. Alang-alang na pala niyo. Puta madisimbre pati. Malipot-lipot. Mas talo kayo maaalang. Matatagasan. Iba kung matatagasan, matagas ang buray mo. Mabagol yan. Mamanhid. Magigilo. Dang saro mo. Dawa maigo mo yan. Mapapasak na yan. Kaya habang amay habang dai pa inaagis-gis na sa imong pita, maghanap ka na ng masulbong dyan. Nasundang. Hindi daw si Jeep Borromeo, garo available ni. Garo anytime, anywhere, garo babalbagang ka kani. Pero sabi kanina nakasubago, naka-encounter daan ng black na potay. Mawarin ni si Jeep Borromeo. Mawarin ni ina niya, masabatan mo ka lang yun niyo, hubaang ka na tulos. Ibababa na tulosan sa imong kalson. Diretso ka na kayong lubuton. Ay to! Pilipina. Pati from Makati, hi sa family Ferrer. Tamang tuloy sa ilamar niya, mamay yung burini niya nagkabilot na kapatapinito ninyo. Mansali ka Ferrer. Ano niya pati na uli ang singaso ko. Ang apelido ninyo makabiluton. Atuhan ko ha. Hello sa family Ferrer. Hello dyan sa family Ferrer. Ali Samantali sa Ilimana, Camarines Sur. Buli Vilma. Ano sa lubot? May buray mansan na? Sabi ni Jeep Borromeo. Halimbawa sana bagang ngay dinudugo. Halimbawa dinudugo, lubuton mo, ngari,
Dumang ka naman sa udo. Ano? Bari ba kung mambaga? Bari mambaga nagkakarayuan ang dugo sa udo. Yan ang duwa mong mapagpipilian. Depende na lang yan. Ibilma. Dahil, ang sabi niya, alang-alang na. Ay hayop ta sundang, dahil man sundang talintian ng ngiri. Ata ang butok nga ni Jeep Jeep Borromeo matarom, baga na sundang. Malulugat talaga daa. Dawa ba kung Virgo? Madugo. Daog pa ito yung buto na may sima. Malupit talaga ni si Jeep Jeep Borromeo. Na gusto ko na yung mabisto.